Mama Kwatang's channel. For today's video ay mag-breakfast tayo guys. Samahan nyo kami. Actually, late breakfast na ito kasi ang tagal nilang gumising. At saka, good kasi day off ko. Diba sabi ko sa inyo, pag day off ko, talagang I will take time to cook for my family because I love them. Good morning. Good morning naman. Nako. Yeah. Taas ang boses mo, ma. Okay. So, guys, ang mga makikita ninyo dito, meron akong, before kami kakain, i-ano ko muna yung mga niluluto ko para sa family at para sa inyo din. Okay? Dito, meron tayong ulo ng salmon na pinaksiw ko, nilagyan ko ng luya, nilagyan ko ng sibuyas, at saka sili. At saka as usual, meron tayo ditong fried rice. Tapos, kasi nakapamalengke kami kahapon, meron tayong pritong isda na salmon, ang favorite namin. At saka, tanang, kasi nakaluwag-luwag guys. At saka, Wow, nakaluwag-luwag. may eggplant. Oh, may tayo dito, eggplant, na ginawa kong torta. Oh, tapos meron ditong hotdog na 5 piraso dyan kasi tig-isa lang. At saka merong breakfast sausage. At saka meron ditong, basta binili ko lang sa Asian store, Pinoy Delight. Basta. Last but not the last. Ano? The last but not the least, guys, meron pa pala doon sa ilalim ng kaban ko, nakatago. Meron tayo ditong pusit, meron pang 2 pirasong danggit. Dalawa na lang? Dalawa. Wala, last na talaga. Final na jud. Yung last. Guys, kung gusto nyo magpadala, baka naman. At saka, wait lang. At saka dito, ito yung tulakhang sa amin. Anong tawag sa inyo dyan? Hindi ko alam. Lansang or ano. Tapos, of course, itong tocino and longganisa. Oh, yan. Nakagising ko lang, guys. Ayan. Ayan. So, perfect. Ketchup. Tapos saluhin mo. Oh, tusa na naman. Ketchup, please. Oh, please naman. By the way, guys, wala yung dalawang Tulog pa. anak kasi tulog pa. Si Josh at saka si Earl, wala. Ako, So, mag-alas 11 na. Tulog pa, mga bata. tulog pa ang mga bata. And of course, ang pinaka, yung kape. So, toast muna tayong tatlo. Pray na. Okay, let us pray. Father, thank you for thy blessing. Thank you for today, Lord. We just commit to Father God our conversation together with the subscribers and the viewers, Lord. And Father, bless us all. This we pray in Jesus' name. Amen. Yes! So, kumusta na kayo dyan? Ano yung mga regalo na tanggap ninyo? Comment below kung ano yung mga regalos na natanggap ninyo from your loved ones or from your boyfriend or girlfriend. Ganyan. So, share naman. At saka, kung yung mga OFW na kaibigan ko dyan, mga kababayan natin, nakatawag na ba kayo sa family? O, kumusta na? Kumusta na kayo dyan? O, while na, nag-breakfast tayo, ay, kwento-kwento at saka magchika-chika naman tayo, di ba? Okay, so, teka, wait, Hungit sa ikukunin ko una, ma. muna doon na muna yung kape ko pa. Hungit sa una, ma. Oh, yes. Kasa mag-chika-chika. Yung mga doon, yung ulo mo doon. Unya na ako. Unyara. Ayaw ko, I-reserve atan, lang sa ng ulo kay, daw. Mag-joke. Okay, ito yung fried rice. So, excited na ba kayo Kung sa na? kadanggit, ha? Sige, sa'yo na yan. Sige na. Hindi na ako kakain ng danggit. Para sa inyo na yan. Wow. Okay. So fried rice. Tapos, look at. Tocino. So, kumusta na? Nakatawag na ba kayo sa Pilipinas? Sa mga anak nyo? Sa mga loved ones? Kaya, alam ko, miss na ninyo yung mga mahal nyo sa buhay. Naku, nag-selfie. Nag-pictorial pa si Papa, oh. Okay. Selfie. Selfie muna. Sige, pictorial muna. Picture. Oh my God, picture yan. Ako, picture pa, be. Ako. Ano yan, dito, oh? Si Kuya pa. Si Kuya. Ako. Ihatag niya pa.
Good. At of course, pag kakain, hindi pwedeng walang suka. Ako talaga ganyan ako guys na kailangan may suka. Di ba? Alam mo yan, tulad ka. Masarap. Ano? Tortang talong. Oo. Of course, masarap naman talaga yan. Tocino. So by the way, kay Maria Elena Obelie na nagtatanong anong sikreto ng family na bakit hindi tumataba. At Kain saka, ka na muna nga kasi. Kamaya na, chika. okay, sige. Kasi palagi lang chat-chat kahit nakainan na kaya hindi tumaba. Ayun. Sarap. Tama ba yan? Tama. Sarap. Kain muna. What? Kain muna kami guys ha. Sabay na, kain muna tayo. Nakawala sa diet mo. Magod. Sarap. Itong. Napakalutong. So anong oras ka na-prepare nito? Ang dami nito. Oh, actually guys, balak ko sana na late na akong gigising. Pero, yun nga, parang nasanay na yung mata ko at saka yung routine schedule ng pagising ko. As early as 5 a.m., wala na, dilat na ang mga mata ko, nagising na. Kaya, ay bumaba na lang ako at saka, yun, ito, nagluluto na ng breakfast. Kasi, bihira lang talaga kaming magkasabay kumain. Just because, sa mga schedule sa trabaho. Kagaya ni Papa Q, na ano siya, afternoon shift, 3 to 1. 3 to 1. And then, so ako, morning shift lang, straight. So, kaya bihira lang talaga. Kaya pag day off talaga, siguraduhin ko na magluluto talaga ako. Kain muna. Yung dalawa, tulog pa. Sarap. Ano man tawag dito? Anong tawag dito guys? Dito. Tulakang. Tulakhang sa amin, or tatawagin namin itong lansang. Pero sa inyo, ewan ko kung anong tawag. Lansang. Right? Lansang. Meaning, yung parang, ano ba yung pang... Lansang martilyo? Hindi, martilyo iba yun. Sarap. Kami tocino sa ano? Suka. Okay lang yung torta. Tortang talong. Okay lahat. Ako, breakfast talaga. Yun talaga ang pinaka-importanting meal sa akin. Breakfast. Sarap. Sarap din pala ang ulo ng salmon guys pag ano ay gawing paksiw. So, yeah, kasi mataba yung ulo ng Sarap. So, ano yung mga plano nyong ihahanda sa New Year's Eve? Nako, excited ako, especially sa Pilipinas, may mga paputok. Dito wala. Sarap. So, by the way, meron palang isang ano natin na kasama dyan na may viewer na nag-comment, si Maria Elena Obelie, na nagtatanong, anong sekreto ng family mo, Mama Q? Na kasi ang sasarap daw ng mga hinahanda na pagkain, kinakain, tapos hindi daw kami tumataba. Naku, Elena ha,
Naku, parang nakakataba na ng ano dyan, ng mga comment mo. Ang ganda. Ang ganda ng comment. Pero actually, yung sa weight ko at saka ideal height, talagang medyo ano na, lumampas na ako doon sa ideal weight ko. Pero yun nga lang, good naman, ang ganda ng comment mo, hindi tumaba. Pero ano ba yung sekreto na pwede mong sabihin pa? Kung kasi nagtatanong si anong sekreto na bakit daw hindi tayo tumaba? Less soft drinks. Less pop. Pop. So, kung pwede hindi na iinom or less lang, lesser. Kung dati, iinom kayo ng 4 na Coke or Cokes, yan. So, lesser lang ang soft drink. O, sa'yo, ano yung sa'yo? Sa akin, guys, hindi kasi ito pangkaraniwan. Not everyday. So, yung everyday diet ko is salad, vegetable, walang rice, quinoa lang. So, this is not everyday. Kaya, siguro, hindi tumataba. Oh, yeah. Actually, ito Walang din. energy, kakagising ko lang. Oh, kaya actually, yung preparation na ganito, bihira lang talaga. Kasi, yun na, sa mga work schedule. Pero, yun nga lang, na pag ganito, talagang para ala fiesta. Fiesta talaga. Yeah, kung magkataon na wala kaming trabaho, sabay-sabay kami mag-gather, ito ang handa. Ito, talagang Kung yung normal lang, isa-isa, wala. Kasi toasted trabaho. bread or mga quick ano lang breakfast. At saka para sa akin din ang sekreto talaga namin ni Papa Q, naming dalawa ay kakain, may today is a cheat day. Talagang cheat day kasi alam mo, tingnan mo parang fiesta na, no? Bonggang-bongga ang hinahanda. So, may cheat day, pero so niya kakain, pero naman sabayan niyo naman guys ng exercise. So, at least 2 times in a week, ganyan, or kung walking, pero sa amin sa Dipolog City, ang ganda ng boulevard, no? So, doon pwedeng mag-morning walking, ganyan, brisk walking. So, sabayan nyo naman ng exercise. Kung kami, kagaya sa amin na family, na talagang matakaw, ang lakas kumain. Ganyan. Kaya sabayan na naman ng exercise. Di ba? Nag-exercise din kayo. Ano din sila, may mga pa-workout din sila. So, yan. So, exercise, and then, yun lang. Tapos, laughing, katawa ng tawa lang, enjoy lang ang life, ganyan. And, ano pala yung, sa akin, pwede, matanong ko kayo, ano pala yung pwede nating maibigay na tips to become happy? Smile. Smile? Sa'yo pa, ano sa'yo? Some tips to become happy. Guys, mama. Mahirapan na tayo nito. Nahirapan natin. Ako, personally, sige na, parang sila busy sa kain. So, una, sa akin talaga, be grateful. Be grateful whatever na small things or in a big blessing na darating sa buhay. Be great. Kailangan natin na to be thankful, grateful, magpapasalamat tayo in everything. Of course, doon sa taas, sa ating Panginoon. At saka, of course, and then for me, kasi ako palatawa. Si Yani din palatawa. Ito din si Papa Q. Talagang we see to it na talagang parang na lang, automatic na talagang matawa. Always laughing. Laugh always. Okay, and then sa akin guys, ang pangatlo and the most powerful is that be prayerful. Be prayerful in everything, in small things. Submit and trust it to the Lord. Be prayerful. And then, of course, I think si Yani nito in number 4, parang travel more. parang yan, parang talaga sa'yo yung formula na yan. Travel more. Sa akin guys, Follow your heart's desire. Kung saan ka masaya, doon ka. sa akin guys, Kay Papa Q. hindi lang yung positive situation, but for yung mga problematic na situation, be happy to that. Always think positive kasi you will learn from it. Don't think negatively. Accept it, tama. a challenge for your life. Go on. So, learning. Be thankful na you undergo some trials and problems for that.
Because with that, you will grow and grow and grow. Wow, may hugot yan ha. Oo, Talagang, yun ha. talagang may hugot si Papa Q. Oh, Yeah. totoo naman. Dami Yeah. tayong mga experience na mga problema pero hanggang Yes. ngayon, nandito pa tayo, intact pa tayo, at happy. Yeah. Marami ding beses tayo na may mga conflict, ganyan, pero intact pa Saan rin sa as one labas, oh. family. Ang ganda ng weather sa labas. Yes, sorry Yeah, Dad. maganda. Makain ka din, ma. While Yeah. talking. Kasi Kumaka- yun yung video mo, mukbang. Ah. Hindi talking. Eating show yung video mo. So, kain ka, talking, walang kain. Kumakain na nga eh. So, yan no, talagang totoo yung sinabi ni Papa Q na yun, whatever situation in life na mga trials or ano man yung mga pinagdaanan natin, no, na malungkot tayo. So, laban lang, and then yun, be thankful in everything, in every situation, hindi lang sa good, and then also in bad times. Kain mo na ako, subo mo na ako guys. Yun lang sa akin, guys. Follow your heart desire. Kung hindi ka lang nakapagpanira ng tao, okay na yan. Kung saan ka masaya, doon ka. Sarap. Kagaya din sa pagluluto, guys, 'di ba? Balance. Balance ang tamis, balance ang alat, balance din yung asim, at saka yung tubig. In everything, yung balance, kagaya din sa life natin. So, balance talaga. Kailangan nating matuto tayong to balance sa mga buhay-buhay natin. And sa akin, personally, ang sa amin ni Papa Q, pareho din kami, na to balance life, of course, mauna si God. God talaga ang number one, and then putting God as the center of the family, and then of course then the family, love of the family. So yun na, doon na yung relationship, and then sa work mo, and then of course sa mga BFF, friendship. So yun, balance lang talaga. Kasi hindi naman pwedeng friendship, hindi naman lahat pwedeng relationship. So kailangan i-balance, pero ang sa akin guys, na number one talaga si God. Number two, family. And then work, relationship, and then friendship, and then follow, and everything will follow. Sa akin, ngayon, Pepa. itong number one ko ngayon. Kain. Food. Kagising ko lang, ma. Parang inaantok ka! Ano man, wake up! Wake up na! Naku, nawala yung energy mo. I miss your energy. Gusto ko yung energy mo na talagang, Taas Hey, ng guys! boses mo, kagagising ko lang. Kain guys, kain! Basta, walang diet ngayon. wala nang diet. Next week na, pag New Year na ang diet, guys, next week. Yeah, next week. Wala na tayong mukbang. Wala na tayong mukbang na. Kasi nagda-diet na. Ay, meron pa rin. Anong mga New Year's resolution nyo? Okay. O, sa'yo, anong New Year's Ako resolution? nagtanong, kayo muna. O, ikaw pa. Wala pang maisip. Wala pang maisip. Basta, kain lang nasa isip ko ngayon. Huwag niyo kong disturbuhin. Ako wala akong New Year's resolution. Oo nga, kasi kuminsan, parang month of January Wala lang na, yan New kasi- Year's resolution. Tapos, Kasi kung throughout the year, kung may gusto akong baguhin sa sarili ko, I will change it agad-agad. Ganun. oh, wow. Hindi na ako Agad-agad. maghihintay na New Year. Tama. Hindi na hintayin mo. Tama, agad-agad. Agad-agad. Talagang hindi pwede kung walang rice. Papa, kape ko pa, please. Ako. Sarap. Oh my God. Close mo na video. Okay. Okay, by the way guys, shoutout ko muna ang the
The Jumpers TV, taga Mindanao, and also to Mary Rose Cadiz na sabi niya, Mama Q, food technology student ako, kaya continue, sige lang, and then whatever the desires of your heart, na yun about food, o sige, go, kaya mo yan. Okay, and also to Ellie Berry and MKT Guy, na sabi nila na, oh Mama Q, na ka-remember daw sila sa mama at sa mami nila na through papanood sa videos ng mga vlogs ko. Okay lang yan. It's good. At least I am happy na to be part of that good memories sa mama at sa mami mo, dyan MKT Guy. And then sa lahat ng mga new subscribers ko, thank you so much. Growing talaga tayo every day. And then sa mga hindi pa nakapag-subscribe, wala nang dalawang isip. Wala nang dalawang isip. Go na lang, subscribe na. Okay, and then hope you like this video. Kasi yun, after this, kasi ang dami ko pang orders for New Year's Eve, kaya kailangan ko pang tatapusin. Okay? So, please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Quatang's channel! Bye for guys. now! Happy New Year! Wishing you all the best for 2020. Bye! Love you guys! Mwah!